Hi everyone! Magandang umaga po sa inyong lahat and welcome to another learning session organized by the Provincial Office of DTI Bukidnon through Negosyo Center Kibawe. So magandang umaga po sa lahat ng ating mga live participants dito sa ating Facebook group, pati na rin po sa mga nanonood via our YouTube channel. Magandang umaga po sa inyong lahat. For this morning, I am given the responsibility to share my independent insights and personal experiences pagdating sa e-commerce at saka sa tinatawag nating online marketplace. Saan ba kasi dapat natin ibenta yung ating mga products? At alin ba dito sa dalawa ang mas magandang piliin, ang mas magandang i-priority, especially sa ating growing business? So that's why I hope na at the end of this learning session, yung ating mga MSMEs, ma-realize nila kung saan sila dapat magbenta ng kanilang mga products. Alam kong nasimulan na ninyo ang e-commerce ng inyong business. Alam kong nag-o-online selling na kayo ng inyong mga products. And to be specific, ang ginagamit nating platform is walang iba kundi yung pinaka-powerful na social media available sa internet ngayon. And that is by using Facebook. So alam kong majority ng mga online sellers, gagamitin talaga nila ang kanilang Facebook account para magbenta ng kanilang products. Pero gusto ko sanang ma-realize natin lahat na hindi lang kasi Facebook ang pwede nating gamitin as a selling platform para mas makakuha tayo ng maraming customers. There are also other selling platforms na dapat bigyan din natin sila ng pansin in order for us to grow in the digital landscape. So that's why kailangan nating malaman ngayong umagang ito where to sell your products and what is the best option for your growing business. My name is Ronald Rambuanga, but you can call me Piper instead. I am the founder and owner of Knights of Online Marketers based here in Davao City. So medyo malayo yung distance natin ngayon. Nasa Bukidnon kayo, nasa Davao naman ako. Geographically, malayo talaga tayo sa isa't isa. But because ginamit natin ang technology, pati ang connectivity, naging posible na ako yung maging resource speaker ninyo kahit saan man ako located in the Philippines. Kaya maraming salamat ulit to the Provincial Office of DTI Bukidnon for having me this day as your resource speaker to talk about e-commerce versus online marketplace. Ang DTI Bukidnon at saka yung KOM, nag-start ang aming relationship way back 2015 pa. So medyo matagal na kaming industrial and developmental partner ni DTI Bukidnon. For the past 7 years of doing business, ito yung mga services na ino-offer namin sa aming mga clients. Nagsimula talaga kami with outsourcing way back 2013 when I founded KOM. Dito talaga kami nagsimula. Outsourcing. Nagha-hire talaga kami dati ng mga empleyado. So meron kaming mga agents dito sa Philippines, tapos meron kaming mga clients abroad, tapos minamatch na lang namin sila depende sa skills na ino-offer ng agent at sa output na hinahanap ng client. Pero nakakita kasi ako ng problema. Maraming mga taga Davao City before ang gustong maging isang online worker pero wala silang skills.
or nahihirapan silang i-identify kung ano yung skills na pwede nilang i-offer to a client. So that's why we opened our academic division. So nag-start kami ng talent development and we offered different levels of training programs. In fact, dito kami nakilala ng DTI Bukidnon. The first project na meron ako with DTI, nag-conduct kami ng training sa Valencia City noong 2015 para matutunan nila kung paano maging isang virtual professional. And then after that training program, so doon na nagsimula na isa kami sa mga partners ni DTI pagdating nga sa pagtulong sa ating mga MSMEs, lalong-lalo na pagdating sa digital marketing at saka sa e-commerce. Because digital marketing is another major service that we are offering to our clients. If you want to know more about us, kung gusto ninyong maging updated sa mga training programs na ino-offer namin, baka kasi someday magiging interested kayong sumali sa aming mga training programs para mas mag-grow kayo in doing business, especially creating your competitive advantage in the digital arena. Pwede ninyong i-like ang aming official Facebook page. Hanapin nyo lang po ang Knights of Online Marketers. Meron din po kaming YouTube channel, yung Knights of Online Marketers din po. So if you want, you can also subscribe to this channel. Lahat po ng mga webinars na meron po ako, kagaya ng ginagawa natin ngayon, naka-live stream din po kami dito mismo sa channel na to. Kasi nga, after ng streaming, nare-record po kasi yung session. Kaya pwede nating magamit ang recorded material na yon in order for us to refresh kung ano man yung mga insights na shinare ko sa inyo or isi-share ko sa inyo ngayong umagang ito. So that's why I am also inviting you to subscribe to our YouTube channel, Knights of Online Marketers. Okay, so in advance ko na lang na i-promote yung aming social media account at saka yung aming YouTube channel kasi baka makalimutan ko later at the end of this learning session. So, sa YouTube channel na yan, marami kayong makikitang mga educational contents talking about digital marketing at saka e-commerce. So that's why if you want to learn more and increase your knowledge competencies pagdating sa digital marketing, pwedeng-pwede po kayong manood anytime that you want, anytime that you are free sa mga videos na available sa aming YouTube channel. So I hope lahat kayo nang nanonood ngayon are ready para matutunan ano ba ang tinatawag nating e-commerce. So let's define first what is electronic commerce para naman at least clear sa ating lahat kung ano ba yung pag-uusapan natin ngayong umagang ito. Alam niyo ba na ang layman's term o yung pangmasa na word para sa salitang electronic commerce, ang tawag ng karamihan dyan, online selling. So that's the layman's term for the word e-commerce, online selling. So yan yung talagang palagi nating ginagamit, di ba? Kaya ang tawag natin sa mga nag-online selling, walang iba kundi online seller. Siyempre wala nang iba. We are calling them as online seller. So kukunin natin yung salitang seller doon. So meaning to say, nagbibenta siya. Pwedeng product ang ibenta, pwede ring service ang ibenta. Pero alam nyo ba na ang tawag talaga natin sa mga online sellers, they are called an e-commerce entrepreneur. O di ba mas maganda yung title na yon kaysa sabihin lang natin na online seller siya? Mas maganda ata kung i-claim ng online seller na isa siyang e-commerce advocate
or isa siyang e-commerce entrepreneur. Marami pa rin kasi sa ating mga Filipinos na mababa ang tingin sa mga online sellers. Minsan kasi meron akong nababasa sa aking Facebook feed na inaaway or binabash ang mga online sellers ng kapwa nila kaibigan. Kasi meron akong nabasang isang senaryo na sinabihan yung online seller ng kaibigan niya na bakit ka nag-o-online selling? Bakit ka nag-o-online selling? 'Di ba? Graduate ka ng college? Yung mga ganyang klaseng mga mindset ng mga Filipinos pagdating sa mga online sellers. Kaya marami pa rin sa ating mga Filipinos na medyo nahihiya talaga. Especially kapag naaapektuhan sila sa mga sinasabi ng tao about them. Kasi nga, ang tingin ng iba sa online selling, it's an ordinary type of business. Pero alam nyo, wag na natin silang problemahin. Don't mind kung ano man yung sasabihin nila sa atin. Because alam natin, tayong mga online sellers, ang ginagawa talaga natin is what we call e-commerce entrepreneurship. Ano ba kasi ang ibig sabihin ng e-commerce or electronic commerce? Minsan tinatawag din siyang internet commerce. It actually refers to the buying and selling of goods or services using the internet. So meaning to say, ang e-commerce pala hindi lang siya online selling lang. It also refers to what we call online buying. So meaning to say, kung kayo nasubukan na ninyong mag-order kay Shopee, mag-order kay Lazada, tapos dumating sa bahay ninyo, ang tawag doon e-commerce din. So hindi lang talaga siya nakalimit sa pag-o-online selling. Kasi every time na meron tayong binibili na produkto, na serbisyo or pagkain, nag-order ka online, tapos dineliver door to door, ang tawag sa ginawa mo, e-commerce din. Kaso doon lang tayo mas sanay na kapag sinabing e-commerce, online selling lang. Or para mas madali nating matandaan, kapag sinabi nating e-commerce, kumbaga any kind of commercial transaction that is facilitated through the internet. Basta merong nakandak na business transaction, tapos gamit natin yung internet, e-commerce ang tawag doon. It is the sale or selling of physical products online. Di ba yan ang ginagawa ninyo? You are selling your products online. So like for example, kapag meron kang binibentang peanut butter, di ba kapag natatapos mo ng lagyan ng label, no, tapos ka na rin sa packaging ng peanut butter mo, di ba ang sunod mong gagawin? Kukunin mo yung cellphone mo, tapos pag meron ka ng cellphone, pipicturan mo yung peanut butter na yon, and then you are going to post in your personal Facebook. Kasi ang tina-target mo na market are actually your friends. Di ba ganun lagi yun, no? Kaya natin pinopost sa ating Facebook account yung product na binibenta natin because we are targeting our Facebook friends, yung mga kakilala natin. Because we are hoping, nag-expect tayo or umaasa tayo na kapag magbibenta tayo sa ating mga kaibigan, they are going to buy. They are going to support. Pero alam nyo ba na in the real world of doing business, ang totoo nating customers are actually not our friends. In doing business, our real customers are actually what we call strangers. Yung mga taong hindi natin kilala, sila pa talaga yung taong magsusupport or bibili sa binibenta natin. So that's why, do not limit yourselves in posting
sa inyong personal Facebook lang. Kasi nga, if you are going to post in your personal Facebook, you are only targeting below 35% of your total Facebook friends. So kung meron kang 5,000 na Facebook friends, ang tinatarget mo lang doon or pwedeng ma-convert into a buyer 35% and below. So that's why kailangan maghanap ka pa ng ibang selling platforms where you can sell your products. Meron tayong iba't ibang klase ng e-commerce. May anim na klase ng e-commerce, pero yung first 3 lang ang ilalagay ko dito sa presentation kasi doon lang tayo medyo pasok or yun lang yung applicable sa atin na mga entrepreneurs, pati mga business owners. So what are the different types of e-commerce para naman ma-identify ninyo as early as now kung ano yung tawag sa ginagawa ninyong online selling. Kasi iba't ibang klase kasi yon. Meron tayong tinatawag na number 1, B2B. I'm sure, minsan nabasa nyo na ito or minsan narinig nyo na rin, especially with trade and industry. Pag sinabing B2B, business to business ang relationship. So, ibig sabihin may isang business na nakipag-transact via online sa isang business. Kaya ang tawag sa relationship nila or sa klase ng e-commerce, B2B. Kasi dalawang business ang nag-uusap via online nga. Alam nyo ba na kapag sinabi nating business, pagdating sa e-commerce, kapag sinabi nating business, sila yung mga registered business. Okay? Hindi dapat natin sabihin na legitimate. Alam nyo kasi magkaiba yung salitang legitimate sa salitang registered. Kasi 'di ba minsan sasabihin nila, legit ka ba? 'Di ba? Minsan kapag nag-online selling ka, 'di ba? For example, meron kang pinost sa Facebook, tapos merong nag-inquire, "Hi, good morning, interested sana akong bumili ng product ninyo." So nag-usap na kayo via chat. Tapos maya-maya nagtanong yung buyer. Tinanong ng buyer si seller, tapos tinanong niya, "Legit po ba kayo?" Actually, kung kayo ang buyer, kung ikaw yung buyer, never ask a seller kung legit ba siya o hindi. Wag na wag kayong magtanong sa mga nagbebenta online if they are legit or not. Kasi maliban sa unethical siya or unprofessional nga na tanong, makakakuha ka talaga ng maling sagot. Siyempre, if you are going to ask someone, kung tatanungin mo siya, legit ka ba? Alam nga naman sasabihin niya, ay hindi kami legit, scammer baya kami. Di ba, hindi ka makakakuha ng tamang sagot eh. Kasi kahit scammer talaga yung kausap mo or manloloko talaga yung kausap mo online ba, tinanong mo siya, legit ka ba? So kahit na scammer siya, ang sasabihin niya talaga, yes po, legit kami. Kaya do not ask that particular question sa mga buyers, sa mga sellers. Kasi it's unethical, makakakuha ka ng maling sagot. Because in the first place, it is your responsibility as the buyer. Kung ikaw yung may bibilhin sa taong yan, responsibilidad mo na mag-investigate, mag-double check if that particular seller is really legit or not. Kaya kung na-scam ka, walang ibang sisisihin kundi sarili mo lang din. Kung naka-experience ka ng scam, walang ibang sisisihin talaga kundi sarili mo lang. Kasi hindi ka nag-double check. Wherein I mentioned, it is your responsibility to double check everything nga. Kaya magkaiba yung salitang legit.
at saka yung salitang registered. Kasi hindi porket wala kang business permit, kunyari wala kayong business permit, scammer na ba kaagad yun? Di ba hindi din? Kasi minsan ang mindset ng mga tao, matatawag kang legit kapag meron kang business permit. Well, actually, parang tama din naman, no? Pero kung tutuusin, legitimacy, no, will not talaga measure about your business registration. Kasi meron din namang mga negosyo na registered sila. Meron talaga silang business permit, pero nag-scam din naman. 'Di ba? May mga business na registered, may mga organization na registered, pero they are still doing scam. Kaya magkaiba yung salitang legitimate sa registered. Kasi hindi naman lahat ng business na walang business registration, hindi sila legit. Kunyari ako, nagnegosyo ako, nagbibenta ako, pero wala pa akong business permit. So, ibig sabihin, scammer ako. Hindi ako legit. Hindi lang ako registered. Okay? So, that's why the word legitimate at saka yung word registered, magkaiba yun. Bakit ko na-mention yun? Kasi, kapag sinabi nating B2B or business to business, eto yung mga business na merong registration. Kumbaga meron talaga silang mayor's permit. Pag sinabi nating registered business, hindi lang dapat DTI, business name registration, ang kukunin natin. Because in the first place, ang DTI, ang responsibility lang nila is to register our business name or yung pangalan ng ating negosyo. Pero hindi sila ang in charge para magbigay sa atin ng registration sa business operation natin. Kasi ibang agency naman yon, and that is the Business Bureau. So sila lang talaga ang pwedeng makabigay sa atin ng business registration. At syempre, bago ka mag-apply sa Business Bureau, kailangan muna ng business name registration na kukunin natin sa DTI. Kaya kung ang hawak lang ninyo na document is the DTI business name registration, hindi pa talaga 100% na masasabi na you are registered. Marami din kasing mga nag-online selling na ang ginagamit nilang proof that they are legit is the DTI nga na BNR certificate. Nakakadagdag naman, pero it will not really guarantee na legitimate or registered na siya. So you need to have a business permit or mayor's permit. No, you need to have a mayor's permit para ma-consider na ikaw ay isang business. Hindi rin lahat kasi, no, hindi lahat ng nagbebenta ang tawag natin business kaagad. Kasi parang ganun kasi yung mindset natin, 'di ba, no? Na kapag merong binibenta, ang isang tao, kapag may binibenta, ang tawag kaagad natin sa taong yon negosyante. Actually, hindi. Hindi lahat ng nagbebenta ng products are called business. So like for example, etong cellphone ko na luma, kunyari luma na itong cellphone ko, no? This particular cellphone, luma na. Tapos gusto ko siyang ibenta kasi mag-a-upgrade ako ng panibagong cellphone. So kung ibibenta ko ito, ipopost ko ito sa Facebook and I am going to sell this particular product, ang tawag ba sa akin negosyante? Nagbibenta man ako, I am selling. So automatically ba ang tawag sa akin business owner or business person? Di ba hindi? Kaya hindi lahat ng nagbebenta ng kung ano-ano online, automatically ang tawag natin business. Hindi lahat ng online sellers may negosyo. Halimbawa, meron akong mga lumang damit, pre-love na mga damit, tapos gusto ko nang i-dispose, tapos ibenta ko online. So automatically ba ang tawag doon, negosyo kaagad? Wala naman akong planong magnegosyo. Ang plano ko lang, ibenta ko lang yung mga lumang damit.
So, ang tawag ba doon business? You are an online seller because you are selling something. Kaya pagdating sa e-commerce, pag sinabing business to business, they are actually the registered business. So, kunyari ako, registered ako, di ba? KOM. Tapos, meron akong sinearch online kasi naghahanap ako ng supplier ng office supplies, mga bond paper, scotch tape, stapler. So, naghanap ako online. Nagtanong ako kung pwede ba silang mag-deliver sa amin monthly ng ganitong supply. Tapos tatanungin ko sila, meron kayong official receipt? Yes, ma'am, meron. So, yung relationship na nangyari sa amin, si KOM, pati yung supplier ng mga office supplies na may business permit, ano ang tawag doon? Business to business ang relationship. Kasi registered business, nakipag-transact sa isang registered business using the internet. Kaya kung registered kayo, pwede kayong mabilong sa tinatawag na business. At kapag nagbibenta na kayo sa mga tao, that's the second type of e-commerce. Ang tawag natin B2C or business to consumer. So kung registered business ka tapos nagbenta ka online, tapos merong consumer na bumili sa inyo, so the relationship is what we call B2C. Now let's give another example. Si KOM is a registered business. Tapos nagbenta kami ng training program namin. Tapos may nag-enroll. Nagbayad na siya. Tapos yung nag-enroll, ordinary lang siya, empleyado siya ba na gustong matutunan ng online job. So that person is what we call a consumer. KOM is business. Kaya ang tawag sa relationship namin, B2C or business to consumer. Bakit ako na-considered na business? Because I am registered. So ma'am, paano kami? Marami kasing mga entrepreneurs dito sa Bukidnon na hindi pa kumuha ng business permit, ma'am. Pero meron na silang DTI. Kasi usually ang reason kung bakit hindi muna kumukuha ng business permit because you are still testing the water. Kumbaga you are going to test first if people will love your products, di ba? Ganun usually ang ating mindset kung bakit hindi tayo kukuha ng business permit. On the first 6 months, 6 months of doing business, wala kang business permit, acceptable yun. Kumbaga, kung 6 months ka nang nagne-negosyo, no? Pero wala ka pa ring business permit, okay lang. Because you are still testing the water. Ako nga, bago ako kumuha ng business permit, 8 months muna. 8 buwan. 8 months when I started KOM, after 8 months, saka pa ako nagpa-register sa DTI, pati sa Business Bureau talaga. 8 months. Because I am still testing the water and improving our operations. Kung 1 year na ang nakalipas, kunyari 1 taon na kayong nagnenegosyo, 1 taon na kayong nagbe-business, pero hindi pa rin kayo kumuha ng business permit or hindi pa rin kayo nagpa-register, sige, sabihin na lang natin medyo acceptable pa yon. Pero kung more than 1 year ka nang nagnenegosyo, like 2 years, 2 years ka nang nagbebenta ng banana chips, pero hindi ka pa rin registered, but you keep on selling your products, kumbaga parang hindi na siya testing the water. Kumbaga parang hindi na siya pasok doon sa testing the market. Imposible naman na sa loob ng 2 taon, hindi mo talaga na-measure at hindi mo na-test yung market kung gusto ba nila yung product mo or hindi. Kasi kung 2 years ka nang nagnenegosyo, parang ang tagal naman yun para sa testing the water stage ng pagnenegosyo. Minsan, ang ano na lang namin dyan, no, kaya hindi ka kumukuha ng business permit kasi ayaw mong madagdagan yung responsibility mo na as an entrepreneur of paying mga government fees, no? Bayad sa business permit, taxes, ganun ba? Parang yun ang gusto mong maiwasan. Kaya ini-encourage talaga namin yung mga entrepreneurs to register their business as much as possible, especially kapag feasible na. No, feasible na at napatunayan mo na sa sarili mo na may mga customers naman talagang bumibili ng products ninyo.
Kaya kung wala pa kayong business registration, pero nagbibenta ka na, tapos wala ka pang business registration, and you are planning to sell it online, ang tawag doon talaga C2C muna, or consumer to consumer. You are still considered as a consumer selling to another consumer. Parang kagaya yung example ko kanina. Kapag ibibenta ko ang cellphone ko, ang tawag sa akin consumer. Sinong bibili? Consumer din. Kaya yung mga nagbebenta ng mga pre-love, no, mga pre-love items, so we call them as consumer to consumer. Yun ang klase ng e-commerce na meron sila. So you got my point? Kasi malalaman kasi natin mamaya, no, na meron talaga itong pinagkaiba, lalong-lalo na sa mga online marketplaces, kagaya ng Shopee, kagaya ng Lazada. Medyo ano kasi si Shopee at saka si Lazada pagdating sa pag-submit ng mga business documents. Kaya ito yung iba't ibang klase ng e-commerce or online selling nga. Meron tayong tinatawag na B2B, may B2C at saka C2C. Actually, yung other types of e-commerce, ano naman kasi to, government to business naman. Like for example, KOM at saka ang DTI Bukidnon. Kasi online na lang din yung aming transaction, di ba? Hindi naman face to face. Kasi malayo nga kami sa isa't isa. Pero nagkakaroon ako ng project with DTI. Nag-uusap kami via online. So ang tawag sa e-commerce na yon, B2A. B2A or business to administration. Kaya kung ikaw ay isang registered business at meron kang project with a government office and then you are communicating via online or using the internet, that's what we call business to administration or B2A naman ang tawag doon. Okay? So, kaya you need to identify sa tatlong yan. Saan ba kayo mas pasok sa banga? Saan ba kayo mas mag-fit na klase ng e-commerce? So, madali lang naman ma-identify. If you do not have a business permit yet, kung wala pang business permit, pasok tayo sa C2C. Pero kung meron kayong business registration, then you can be a B2C kind of e-commerce. Okay? So I hope clear yon sa ating lahat. And I hope na maging natin yan parang stepping stone para ma-realize na kung medyo matagal na tayong nagbebenta ng ating mga produkto, baka it's now the right time to register the business. Pero kung ako ang tatanungin kasi darating, sa bagay may 4 months pa, September, October, November, December. Anyway, 4 months pa naman, no? Pero kung sakali, anyway, pandemic pa naman ngayon, no? Kung hindi pa kayo registered, mas maganda siguro sa January na lang. Kasi kung ngayon kayo magpaparegister, tapos September ninyo makukuha yung registration ninyo, 4 months pagka January, mag-business renewal na naman ulit. So that's additional gastos na naman. Kasi magpa-renew ka. Kaya understandable naman no na pandemic, medyo tight ang budget, mababa pa ang profit, ang revenue. If you are planning to register your business, why not sa January na lang? Para at least yung expenses, iisa lang. No? Kasi kung ngayon magbabayad ka, tapos sa January may renewal na naman, magbabayad ka. So better reserve that one and plan for it. For you to register your business this coming 2022. So let me share to you some of my insights, my observations pagdating sa e-commerce. Ano ba yung selling dati as compared sa selling ngayon? And what will happen to the selling in the future? Then and now, what lies ahead? Dati kasi, we are more on the offline mode, kumbaga, of selling our products. Offline, pag sinabi nating offline,
Kapag magnenegosyo tayo, kailangan nating mag-rent ng isang commercial space. Kailangan nating magkaroon ng physical store. 'Di ba ganyan ang kumbaga ang mindset natin of doing business? We need to identify the right place kung saan tayo magbebenta ng ating products. We need to locate the right place kung saan tayo magre-rent ng isang commercial space. Kasi kasama yan sa 4Ps na tinuro sa atin ng DTI. 'Di ba? In doing business, may 4Ps: product, price, place, at saka promotion. So yung marketing pasok doon sa promotion. Yung place, doon na natin pwedeng i-consider na saan tayo magbebenta ng ating mga products. So that's why kapag maghahanap kayo ng commercial space na malapit sa palengke, medyo mahal yung renta. Kung maghahanap kayo ng commercial space na maraming taong dumadaan, malapit sa simbahan, malapit sa eskwelahan, malapit sa city hall, mga ganun ba? For sure, mahal talaga ang renta. Kasi maraming taong dumadaan. Kasi gusto natin doon magbenta sa lugar na kung saan maraming taong dumadaan. Ganun yung mindset natin before. Pero nung nagka-new normal kasi, sarado lahat ng mga physical stores. Kaya natutunan natin kung paano magbenta online gamit ang digital media. Kung dati, naghahanap tayo ng pwesto kung saan maraming taong dumadaan, ngayon na nasa online mode na tayo, naghahanap tayo ng platform sa internet na maraming gumagamit. 'Di ba? Yun yung nangyari sa ngayon. Dati, sa traditional, maghahanap ka ng commercial space na maraming taong dumadaan. Pero ngayon sa online, in the digital space, kailangan mong magbenta sa mga platforms na maraming gumagamit, kagaya halimbawa ng Facebook. Kasi kung maraming users ang Facebook, so pwede kang makatarget ng maraming potential customers din. And that is what happening nowadays under the new normal. We are now more on the online mode of selling our products. Online na tayo magbenta ngayon. And that is what we called e-commerce nga. Kasi dati, ang tinatarget natin, mga walk-in customers. Mas gusto kasi natin ang face-to-face or yung harapan. Di ba kung magbebenta tayo, gusto natin face-to-face, di ba? Like yung nangyayari sa palengke. That's an example of a face-to-face na transaction or ang tawag natin doon, commerce. Yung sa mall, kung pupunta kayo ng Robinson's Mall sa Valencia, tapos meron kayong bibilhin doon, ang tawag doon, commerce. It's face-to-face. Kaso, ina-advise tayo palagi na stay at home as much as possible. Dapat sa loob lang tayo ng bahay kung wala namang importanteng gagawin sa labas. Stay at home as much as possible. So, the tendency, dahil pandemic, new normal, yung mga tao nasa bahay lang. Kaya natutunan nila kung paano bumili ng mga products online. Kaya yung dating mga walk-in customers sa new normal, tinawag na natin silang digital consumers. And instead na face-to-face ang pagbebenta, online na ngayon. Kaya tinawag natin siyang e-commerce. And in the future, alam nyo kahit matapos na itong pandemic, kahit na sabihin pa ng national government na we are now back to normal, still, ang e-commerce magiging applicable talaga yan years and years and years from now. Even in the future. This is the future of doing business kasi. Yung tinatawag nating digitalization. Kaya kung nagnenegosyo ka, kailangan mong matutunan kung paano mo i-digitalize or kung paano ka mag-adopt
sa tinatawag nating industry number 4 or yung digitization niya. Sa panahon ngayon, kung ang product mo hindi nakikita online, matatalo at matatalo ka ng inyong mga competitors. Kumbaga parang whether you like it or not, we need to learn how to digitalize our business. Kailangan nating mag-transform from traditional to digital. Kasi nag-a-upgrade na ang paggamit ng internet at saka ng computer, especially in terms of doing business. Matagal na kaming advocate of helping MSMEs, lalong-lalo na sa mga micro-entrepreneurs. Matagal na kaming advocate of helping them. Matagal na kaming nagtuturo sa mga micro and small entrepreneurs about e-commerce. Pero alam nyo ba na every time that we are introducing e-commerce to them, hindi sila ganun ka-interested. They are not showing full interest. Kaya nga naman, first time man nilang marinig or kumbaga, since hindi nila nakasanayan, ayaw nilang gawin. Kasi nagfo-focus pa rin sila kung saan sila sanay or kung saan sila comfortable. Kaya kapag sinabi namin, Ma'am, Sir, mas maganda kung ibenta natin ang products mo kay Shopee. Kasi maraming users ang Shopee. Maraming pumupunta sa shopee.ph everyday. Kaya maganda kapag ang product mo available din kay Shopee. Ay, dili man ko kabalo anak, ma'am. Sige lang, sa sunod na lang. Kasi kung saan tayo comfortable, kung saan tayo convenient, doon lang tayo nag-stay. Kaya kung ano yung nakasanayan mo sa Facebook, Facebook ka lang ng Facebook. Sige lang, sa Facebook lang kumamaliya, kaya naaman dito akong Facebook friends. Pero are you sure that your friends are really buying your products? Are your Facebook friends supporting your business? Kaya, kailangan nating mag-move out of our comfort zone. Kasi sabi nila, if you want to become successful in your journey, you always need to move out of your comfort zone. Kasi ang real success, makikita daw yan or mahahanap sa labas ng ating comfort zone. Ano bang ibig sabihin kasi ng comfort zone? From the word itself, kung saan ka comfortable, doon ka lang. I will give a scenario. Halimbawa, hindi ka morning person or ka nang dili gani kaganahan magmataog sa'yo. Like for example, nung wala kang trabaho, nagigising ka ng, tanghali na. Alas 11, alas 12 ng tanghali. Kumbaga, yan yung oras na nagigising ka ba? Kasi doon ka comfortable. Di ba doon ka comfortable na kung magising? Parang kagaya din kanina ba? Masarap pa sanang matulog kaninang umaga, di ba? Naka-aircon, malamig, ganon. Pero, kailangan kong gumising ng alas 8 ng umaga kasi I am going to prepare para sa ating webinar ngayon. Ayaw ko sanang bumangon, pero wala akong choice. But I need to. Diba? Kasi, meron kang gagawin. So, going back to the example, no, alas 12 ka nagigising. Tapos, naghanap ka ng trabaho. Nakahanap ka ng trabaho, tapos ang reporting time mo, 7 o'clock in the morning. Kunyari, morning shift ka. Tapos, kailangan mo mag-report ng alas 7. Paano yan? Hindi ka sanay gumising ng alas 7. So, you need to move out. Kung hindi ka comfortable gumising ng alas 5 ng umaga, you need to. Kailangan mo Kaya magtrabaho ka ng alas 7. Dili ka comfortable magmataol sa'yo, pero wala ka mang choice. So that's why, if you want to become successful in your journey, personal or business-related, kailangan talaga nating lumabas kung saan lang tayo comfortable. Huwag lang tayong manatili kung saan lang tayo comfortable. I know majority of the micro-entrepreneurs, dili man na sila ganahan mag-aral ulit about digital marketing. Dili man na sila ganahan mag-aral ulit about e-commerce. But again, wala tayong choice. Unless masaya ka na sa kinikita mo sa business mo. Unless kung wala kang
bigger vision for your business, yan okay lang. Kung ma-happy na ka sa imong gina-earn karon, kung satisfied ka na, then okay, sige, wag ka na lang mag-e-commerce, wag ka na lang mag-digital marketing. But if you are planning to earn more revenue, kung gusto talaga nating kumita ng mas malaki, then you need to be open-minded. Because e-commerce nowadays is not anymore a nice to have in your business. Kundi e-commerce is a must-have in your business. Whether you like it or not, kailangan nyo talaga pag-aralan ang e-commerce. Because that's the trend nowadays. Magpapahuli ba tayo? Dapat hindi. Okay? So that's why, kumbaga parang somehow, si pandemic, meron din namang naidulot na positive na effect sa atua. Kaya nga no, because of this pandemic, saka natin na-realize na mga entrepreneurs, no, saka natin na-realize na we need to go digital. Kung hindi pa tayo na lockdown, kung hindi pa tayo nag-stay at home, hindi tayo magkakaroon ng GCash account, 'di ba? Hindi tayo mag-online shopping kay Shopee. Hindi natin matutunan ang mga digital transactions. Dahil sa pandemic na ito, mas napabilis ang pag-appreciate natin sa paggamit ng ICT. Okay? Kumbaga, mas na-appreciate natin this time si technology, like computer, at saka si connectivity, like the internet. Mas napabilis. Kaya somehow, marami talaga tayong na-realize when the pandemic started. Selling your products online. Kasi yan yung tinatawag nating e-commerce, di ba? Selling your products online. Saan ba tayo pwedeng magbenta ng ating mga produkto online? No? Mas maganda kasi na bago kayo mag-online selling or bago kayo mag-transform from traditional to digital, you need to know first the differences or yung pinagkaiba ng isang online marketplace at saka ng isang e-commerce website. Actually, pareho lang sila. Kumbaga, synonymous. Si online marketplace at saka si e-commerce, pareho silang platform na ginagamit para magbenta. Pero meron kasi tayong tinatawag na distinction. Or meron siyang pinagkaiba din, kumbaga. May distinction. May pinagkaiba yung dalawa. That's why it's good to know the differences between an online marketplace and an e-commerce website before you start an online business. Kasi para at least medyo mas clear talaga sa atin kung saan sa dalawa mas magandang ilagay at ibenta ang ating mga products. Marami kasi tayong dapat i-consider the moment we start a new business or even existing na ang negosyo ninyo ngayon. 'Di ba? Even na existing na ang negosyo ninyo ngayon, marami tayong mga kailangang i-consider sa pagsisimula ng negosyo or para mas mag-improve ang ating negosyo. Especially pagdating sa online selling. So before starting your journey into the digital world, there are many things to consider. Nag-enumerate ako dyan ng iilan. Number 1, kailangan ng logistical support. Kapag plano ninyong mag-online selling, if you are planning to sell your products online, isa sa mga napaka-importanting i-consider talaga ninyo is yung tinatawag na logistical support. Dapat meron kayong partner na logistics or courier like LBC, JNT Express, yung responsible para mag-deliver, responsible para mag-ship
ng inyong mga products. Because again, you are selling online man good. So ang tendency, if you are selling online, no, taga Kibawi mo, taga Bukidnon mo, pero nagbenta ka online, gibutang nimo imuhang products kay Shopee. So there's a possibility na magkakaroon ka ng customers outside of Bukidnon. Pwedeng taga Luzon, pwedeng taga Visayas, or other parts of Mindanao. So, kung meron ka ng potential customers located outside of your province, so therefore, kailangan mo nang magkaroon ng tinatawag na logistical support. Ang karaniwan talaga, J&T Express. Kasi para aware ka kung magkano ang babayaran sa shipping. Kagandahan lang kung sa Shopee ka magbibenta, no? Kagandahan lang kung ang product mo binibenta mo kay Shopee, wala ka nang problemahin sa logistics kasi si Shopee na ang mag-provide. Pero what if sa Facebook ka nagbibenta, sa Instagram ka nagbibenta, walang mga ano yon, mga logistics doon, ikaw pa ang magproproblema. Kung sa Shopee, at least nabawasan ang problema mo pagdating sa delivery. Kasi sila na yung maghahanap. May mga partners na sila Lazada, si Shopee. Pero again, paano kung meron kang sariling website, ikaw mismo na negosyo, nag-create ka ng sarili mong website, tapos doon ka nagbenta, doon sila nag-order. So, sino ang responsible person para mag-deliver nun? Sino mag-aasikaso ng delivery? Di ba ikaw? Kaya maghanap ka na ng partner mo. And usually, J&T Express yung karaniwan sa nakikita ko sa mga Facebook friends ko na nag-online selling, J&T Express. As compared with other na mas nauna pa sa kanya like LBC or JRS or yung mga medyo matagal ng mga courier. Because again, this is one of the considerations na kailangan mo talagang ilista. Pag local lang, pag ibig sabihin kung Kibawe lang, ganon, pwede naman yung mga local riders lang. Unless meron kang sasakyan, motor, na pwedeng ikaw na mismo yung mag-deliver sa buyer. Like sa halimbawa sa Valencia City, 'di ba yung Golden Harvest Pasalubong Center, yung Pasalubong Center sa Valencia in front of the terminal, pwede ka man mag-order online. Pwede ka mag-order sa Facebook page nila. Tapos, i-deliver yan ng partner nila na delivery service, yung Pahatod Valencia. So kapag, syempre may bayad yung delivery fee, of course. So yung Pasalubong Center, nagbibenta sila ng products nila online, so meron silang partner na logistical support. So isa yan sa mga kailangan yung i-consider. Number 2, making an effective shopping experience. So dapat yung mga digital consumers ninyo, hindi sila mahihirapan mag-shopping sa inyong online stores. Kailangan natin sila bigyan ng comfort. Their comfort is our priority. Dili kay ang ato ang comfort ang unahon nato. Remember, kita man ang seller. So mas unahon nato ang comfort sa ato ang mga buyers. Kay sila man ang heart of our business. Kung walay customers, walay kwarta. Kaya kailangan talaga nating alagaan ang mga customers. We need to provide an effective shopping experience. I will give a scenario. So kunyari namaligya ka sa sa Facebook. Tapos na ay taga Maramag. Kibawe ang seller, ang buyer taga Maramag. Sabi ng taga Maramag kay, "Hi, lami lagi ning inyong product. Mag-order unta ko." Ana. Nagadawat ba mo og GCash as payment? So ang sabi ng buyer, bibili daw siya pero magbabayad siya via GCash. Pero ang sagot naman ng seller na taga Kibawe, ang sabi niya, "Ay ma'am, wala ba ya mi GCash ma'am? Dili ba ya mi nagadawat og GCash? Pero pwede man ka magbayad via Palawan Express. Ipadala na lang imong bayad via Palawan Express ma'am." Well, actually, that's an option, money remittance. Pero,
naaapektuhan kasi ang shopping experience ng buyer. Kasi in the first place, kaya nga GCash ang gusto niyang bayaran kasi gusto niyang convenient at maging comfortable. Kasi kahit nasa bahay na siya gamit ang GCash, pwede kayong bayaran. Kung pupunta pa siya ng Palawan Express, maliligo siya, magbibihis siya, sasakay siya ng rela, papuntang pinakamalapit na Palawan Express. Pagdating pa talaga sa Palawan Express, maraming tao, hihintayin niya pa na tawagin yung apelyido niya. So, di ba, the shopping experience naapektuhan na somehow. Kaya, isa sa mga pwede niyong i-consider as you transform is yung digital payments talaga. Kailangan yung pag-aralan, how are you going to accept digital payments? Kaya kung merong isang buyer na nagtanong sa inyo kung meron ba kayong GCash, actually that's already a hint. That's already a sign. Kung naghahanap man kayo ng sign na yon na dapat meron din kayong GCash because we need to make an effective shopping experience. Ano yung pangatlo na nakalista dyan? Excellent customer service. Kaya pag merong nag-chat sa inyo, kapag merong nag-chat, replyan ka agad natin. Pag may nagtatanong, replyan ka agad natin. Kasi ang tendency, kapag poor ang customer support, they are going to look for another provider or supplier. Kung dugay ta nag-reply, no, kung matagal yung pagre-reply natin, there's a possibility na mawalan sila ng gana. Like for example, nag-chat sila sa inyo Facebook page, no? Hi ma'am, nag-chat, nag-send ng private message. Ma'am, mag-order unta ko sa inyo og 1 kilo na tableya. 1 kilo, 1 kilo ng tableya. Nag-order siya doon sa buyer, as a seller I mean. Pero walay reply. Dugay ni reply ang buyer, ang seller I mean. Matagal nag-reply ang seller ng tableya. 1 oras na ang nakalipas, sabi pa ng buyer, wala palagi nag-reply ay. After 2 hours, wala palagi siyang reply. Kailangan ko pa naman ng tableya untaon niyang hapon. On the 3rd hour, 3 hours na nakalipas, wala pa ring reply. Hihintay ba? Maghihintay pa ba yung buyer? Hindi na. Mawawala na siya ng gana. Unsa man ni, uy, wala reply. Mangita na lang kuglain, maghahanap na lang yan ng iba because matagal kayong nagre-reply. You need to provide an excellent customer service. Dapat merong nagsusupport sa inyong mga potential at saka sa inyong mga existing na mga customers. Kaya before starting a new business or an online business, marami talaga tayong kailangang i-consider. Pag sinabi kasi nating business, no, it's what we are doing ba para mag-produce at para magbenta ng mga products. So that's why sa simula pa lang ng pag-o-online business ninyo, kailangan ninyong i-identify muna ang inyong needs. I-identify ninyo ang inyong preferences. I-identify ninyo kung sino ang inyong target audience. Yan yung mga kailangan ninyong i-identify kapag magsisimula kayong magbenta online. Ano ba yung mga needs mo? Kailangan mo ba talaga ng website of your own? Or pwede ka munang makishare sa website ng iba? No? What's your preferences? Gusto mo ba na meron na kaagad taga-deliver? Or okay lang sa'yo na ikaw pa ang maghanap ng taga-deliver? Your target audience, saan ka ba magbebenta? Paano mo mahahanap yung mga selling platforms na maraming pumupunta on a daily basis? So that's why at first, no, bago ka magsimula mag-online selling, i-identify mo muna yung mga yon. At kapag natapos mo nang ma-identify yung needs mo, ma-identify mo yung preferences mo, ma-identify mo na yung target audience mo, mas madali na lang para sa inyo kung ano ba yung pipiliin nyo sa dalawa. Magbebenta ba kayo sa isang online marketplace
or magbibenta kayo sa isang e-commerce website. Kapag sinabi nating business, ito yung definition ng salitang business. It refers to the organized efforts and activities of individuals to produce and sell goods or services and exchange for profit. So merong salitang ano yung pinaka parang natin, kumbaga parang pinaka word ba na dapat ninyong tandaan based on the definition. Yung salitang organized. Kasi pag sinabi daw nating doing business or pag sinabi nating pagnenegosyo, dapat daw it's a combination of organized efforts and organized activities. Kapag sinabi nating organized, dapat nakasulat ng maayos ang inyong plano. Kasi organized efforts eh. Karamihan kasi sa mga entrepreneurs, ang bilis mag-implement. Nakakalimutan ang planning. Kaya nga siguro kung tatanungin ko yung mga participants ngayon, kung sino sa mga participants na nanonood ngayon ang merong business plan, I'm sure, baka isa, dalawa lang ang magsasabi ng, yes ma'am, meron po kaming business plan. Pero I know for a fact, based on my experience as a business consultant, as a business counselor, majority of the micro entrepreneurs, walang business plan. Walang nakasulat na plano. Kaya kung ano yung nasa isip nila, yun ang ini-implement nila. That's the reason behind, kung bakit ang isang negosyo hindi masyado tumatagal sa taong yun. 'Di ba? Nagnegosyo siya ngayon, after 3 months, nag-stop. Iba na naman ang negosyo niya. After 3 months, nag-stop na naman. Iba na naman yung negosyo niya. After 3 months, iba na naman yung negosyo niya. After 3 months, iba na naman yung negosyo niya. Palit siya ng palit ng kanyang negosyo. Tapos nung tinanong ka ng kaibigan mo, Hoy, Besh, di ba ang negosyo mo dating ganito? Bakit ngayon iba na naman? Sige ka lagi palit ng negosyo mo. Ay, kasi, hinahanap ko pa yung sarili ko kung saan ako mag-fit na business. Actually, yan yung common reason na nare-receive natin. Bakit ka palit ng business? Bakit walang tumagal na negosyo sa'yo? Ang sagot lagi, kasi hinahanap ko kung saan ako mag-fit or kung saan ako bagay na negosyo. Diba? Yan palagi yung sagot, no? Pero alam nyo ba para sa akin, panakip-butas lang man yan. Panakip-butas lang siya na rason ba? Ay, hinahanap ko pa yung sarili ko kung saan ako mag-fit. Pero technically speaking, kay dili jud niya na handle og tarong ang business ba? Kay kung na-handle pa to niya og tarong, magdugay man ang business sa iya, ha? Pero dili man nagdugay ang business. So therefore, wala na handle og tarong. Na bankrupt. 'Di ba? Alam niyo kung bakit na bankrupt? Kasi walang nakasulat na plano. That's why if you want your business to run for how many years, you need to prioritize creating your business plan kasi nga dapat organize ang efforts. Alam niyo ba kapag hindi nakasulat ang plano, kapag nandito lang sa isip ninyo, walang ibang taong nakakaalam. Hindi alam ng mga tauhan mo kung ano ba yung plano mo sa negosyo mo kung walang nakasulat. Kasi wala silang sinusunod eh. Pag walang nakasulat na plano, kumbaga parang walang SOP, walang standard operating procedure. Kaya hindi alam ng mga staff kung anong unahin o anong gagawin kasi walang nakasulat. Pati nga job description ng mga empleyado mo, wala ring nakasulat. Kaya hindi nila alam kung saan ba talaga sila nakafocus. Everything that you want to happen, kailangan talagang nakasulat yan. Do not just think it. You need to ink it as well. Alam nyo ba na kapag meron kayong naisip na business idea,
huwag nyo kaagad yan i-implement. Kayong mga Filipinos kasi, nakaisip lang ng business idea, ang sunod na ginawa, implementation. May 5 stages kayo na dapat pagdaanan. May 5 steps kayo na dapat pagdaanan pag nakaisip na kayo ng business idea. So, ang step number 1, generating the business idea. So, ang step number 1, yan na yung time na magkakaisip ka, magnegosyo ako ng ganito. So, that's the first stage. Business idea. Generating the business idea. Ang step number 2, implementation ba? Pag nakaisip ka ng business idea, the next thing that you need to do is to implement it? Hindi pa. Ang step number 2 is for you to invest in your knowledge competencies, o yung tinatawag nating intellectual capital. The step number 2, mag-aral ka muna. Pag-aralan mo muna yung negosyo. Huwag ka muna mag-implement. Pasok sa step number 2, yan na yung tinatawag nating brainstorming. Yan na yung panahon kung saan maghahanap kayo ng mga coach, maghahanap ka ng mentor, maghahanap ka ng consultant. Step number 2 pa yun. Bago ka mag-implement ng negosyo, dapat meron ka ng nakakausap na mga consultant o yung mga experts ba? Ang problema kasi sa mga Filipinos, kung kailan nag-e-exist na ang problema, kung kailan nagkaroon na ng problema, saka pa yan maghahanap ng taong makakatulong sa kanila. Saka pa maghahanap ng consultant. So like for example, sa health natin or sa kalusugan natin, di ba kapag meron kang nararamdamang sakit, hindi ka man agad-agad pumupunta sa doktor. Kunyari, sabi mo, agay, masakit lagi dito sa tagiliran ko. Agay, sakit lagi diri sa likod ba? Diri sa may tagiliran dapit. Anong sabi ng family members? Mag-inom ka lang ng pain reliever, self-medication lang. Sasabihan ka na, mag-inom ka na lang ng pain reliever. So, nag-inom ka ng mefenamic acid. At dahil pain reliever siya, nawala yung sakit sa likod mo, sa tagiliran. Pero bumalik pa rin after how many hours? Kaya ang solution, mefenamic acid ulit. Mawawala na naman yung pain kasi pain reliever. Tapos pinabayaan mo. Kasi na-relieve ka naman sa pain. After like, pagka next month, hala, masakit na naman. Bumalik lagi ang sakit ng likod ko. Nag-pain reliever ka na naman ulit. Nag-self-medicate ka na naman. Ayaw mong pumunta sa isang consultant. Ayaw mong pumunta sa isang expert para sana ma-diagnose kung bakit paulit-ulit na sumasakit yung likod mo. Bakit ayaw yung pumunta sa consultant? Kay gastos. Huwag ka na magpa-check up. Uy, gastos lang man yan. Mag-pain reliever lang. After how many months, balik ng balik yung sakit hanggang dumating yung araw na hindi mo na talaga kaya ang pain. Agay, masakit na talaga, hindi na kaya ng pain reliever. Dalhin nyo na ako sa hospital. O, diba? Saka ka pa pumunta ng hospital. Pagpunta ng hospital, pag-check ng doktor, pag-ultrasound, doon pa talaga nalaman na meron ka na palang kidney stone. May bato na pala yung kidney mo na kailangang operahan. Di mas gumastos ka ng mas malaki. Ganyan kasi ang mga Filipinos, kung kailan malala na ang problema, saka pa yan sila maghahanap ng solution. Saka pa maghahanap ng taong makakatulong sa kanila. We're in the first place na sana, sa simula pa lang, kung nakahanap na sila ng consultant, maiiwasan na magkakaroon siya ng kidney stone. Kung sa simula pa lang na, agay, masakit ata yung likod ko, hindi ata ito muscle pain. Kung nagpa-check up ka kaagad, mas madaling ma-diagnose yung problem. Kaso hindi tayo ganun eh. Ganun din yan sa negosyo. Bago ka magsimula ng negosyo, kailangan mo talagang magkonsulta muna sa mga coaches, mentors, kasi sila yung mag-guide sa'yo. Sila yung pwedeng makatulong sa inyo para maiwasan na magkaroon kayo ng problema. Kumbaga, prevention is better than cure. Kaya ang step number 2, yun.
Ang step number 2, you need to invest first in your knowledge competencies or yung tinatawag na intellectual capital. Mag-benchmark kayo. Pag sinabing benchmarking, you need to observe the best practices of the same business sa gusto mong ipatayo. Halimbawa, gusto mong magpatayo ng milk tea shop, milk tea. So kung gusto mo magpatayo ng milk tea, sa step number 2, magbe-benchmarking ka. Ano bang ibig sabihin ng benchmarking? You need to observe the best practices ng mga nauna na sa iyong milk tea shop. Kaya pwede kang pumunta sa isang milk tea shop in your location, tapos i-observe mo kung paano sila nagre-receive ng orders, yung kanilang, yung staff nila, di ba? Pleasing personality ba? Yung kanilang menu, yung kanilang price, yung kanilang location. You need to observe their best practices. Kasi pag na-observe mo na, eto yung kanilang ginagawa. Eto yung kanilang best practices na pwede mong gayahin or i-duplicate sa business na gagawin mo. Kaso ang tingin kasi ng iba dyan, sasabihin gaya-gaya. Gaya-gaya lagi yan sila sa amin. Well, actually, kaya kanila ginaya kasi yun ang nakita nilang best practice ninyo. Hindi lang kasi talaga nila naiintindihan yun eh. Ganyan naman talaga ang competition sa negosyo. Meron talagang chance na gagayahin kayo. At dapat kapag ginaya kayo, hindi dapat, you need to shift ba na instead na magalit ka, ang isipin mo na lang, kaya tayo nila ginaya kasi yun ang nakita nilang best practice natin. Ibig sabihin, idol ka nila, di ba? Kaya kanila ginaya kasi idol ka nila. Huwag mo na lang isipin na gaya-gaya lagyan sila, walang originality. Ganun kasi yung mindset natin. Tapos kung nagbe-benchmarking ka, pag nagbe-benchmarking, ang tawag naman sa'yo, nag-spy. Nag-spy siya sa amin. Well, actually, it's not spy. It's not spying. It's what we call benchmarking. Parang kagaya ba sa negosyo center ba? Years ago, mga 2018 ata yon, in-invite ako dati ng DTI Bukidnon para mag-benchmarking. Nagpunta kami ng Cagayan. Ang mga negosyo center tsaka DTI staff ng Bukidnon, pumunta kami ng Cagayan para mag-benchmarking. So pumunta kami sa DTI sa Iligan, pumunta kami sa Fab Lab, ganun ba? Kumbaga nag-benchmarking para ma-observe ng mga negosyo center staff at saka DTI personnel yung best practices ng DTI Iligan, ng DTI Regional Office sa Region 10, ganun ba? It's benchmarking. So that's the step number 2. Ngayon, kung natapos na yung benchmarking, coaching, and so on, ang step number 3, yun na yung pinakamatagal. Kasi doon ka na magsusulat ng business plan ninyo. Step number 3 is for you to write the business plan. 4 pa naman ang laman ng business plan. Merong financial plan, organizational plan, production plan, marketing plan. So, 4 yung laman. Kaya hindi ganun kadaling gumawa ng business plan eh. Pero yung planong yun kasi ang gagamitin mo bago ka mag-proceed sa step number 4. And that is the implementation. Di ba step number 4 pa ang implementation? Kaso karamihan sa ating mga Filipinos, ang implementation ginawang step number 2. Nakaisip ng business idea, nag-implement ka agad. Nakalimutang magplano. Kung magpapatayo ba ng bahay, di ba dapat may plano? Kasi para matibay ang structure. Kung magpapatayo ka ng bahay na may second floor, dapat nakaplano ng maayos kung pwede ba talaga doon sa location ninyo magpa-second floor. That's why you need to consult experts, mga structural engineer. Diba? Ipa-check mo if your location is prone sa earthquake or baka yung lupa na gusto mong patayuan ng bahay, dati pala yun siyang, sabihin na nating lake. Tapos tinabunan lang ng lupa or tubig ba na tinambakan lang.
So, pwede ba doon magpa-second floor? You always need to ask the experts. Kaysa naman, nagpatayo ka ng bahay, tapos nung naglindol, mahinang lindol lang, crack na kaagad yung poste. Kasi hindi matibay ang pagkakaplano. So, we need to plan first bago tayo mag-implement. Ang step number 5, that's what we call evaluation. Kasi after mong nag-implement ng plano mo, pag na-implement mo na ang plano, kailangan mong i-evaluate. You need to measure if the plan that you did is tama ba or mali. Kaya nga merong mga annual or year-end evaluation, mga ganun ba? Di ba meron tayong tinatawag na evaluation? Ang mga webinars ng DTI. Mamaya, pagkatapos ng ating learning event, the Negosyo Center will give you the link para sa CSF because you need to evaluate the activity that we are doing right now. So, di ba, you always need to measure. You always need to evaluate whatever you are doing para masabi mo na goal met ka or goal not met. Kaya hindi basta-basta ang pagnenegosyo. Doing business is not as easy as what you are thinking. Kaya if you are planning to start a business or if meron na kayong negosyo ngayon, make sure to follow the 5 steps, no? Number 1, generate the business idea. Number 2, invest in your intellectual capital. Number 3, create your business plan. Number 4, implement your plan. And number 5, evaluate your activities. Because again, the term business refers to the organized efforts and organized activities na ginagawa ng isang individual para mag-produce, production, para mag-sell, magbenta ng produkto or ng service in exchange, may kapalit na bayad. Hindi siya charitable works kumbaga. Kaya if you are planning to build a successful business, ito yung 4 na major capitals that you need to invest. Kung gusto ninyong maging successful ang journey ninyo as an entrepreneur, ito yung 4 na major capitals that you need to invest in your business. Since 4 siya, at para mas madali ninyong matandaan, ginawaan ko siya ng acronym. The acronym is FISH. F-I-S-H. O, di ba? Mas madaling matandaan kasi isda. Pag sinabi kasi nating capital, ang pumapasok sa isip natin, pera lang. Di ba? Yan kagad yung pumapasok sa isip natin. Kapag sinabing capital, pera kaagad yung pumapasok sa isip natin. Well, that's part of the major capitals. Pero, kapag sinabi nating capitals in doing business, it will not only refer to money. Hindi lang siya pera. Kasi di ba tatanungin ka, huy, gusto ko good magnegosyo. Meron ka ng capital. Di ba ganun lagi? Pera kaagad yung nasa isip. Hindi lang dapat pera ang i-consider ninyo. Meron pang 3. Kasi nga 4 lahat. F-I-S-H. The first one is the letter F. And the letter F stands for financial capital. Your financial capital will answer the question, what? Ano? Anong klaseng business ang pwede ninyong ipatayo? What? Based on your pera. Kaya maraming mga tao ang nagtatanong, ano ang patok na negosyo ngayon? Di ba palaging tinatanong yung tanong na yan? Huy friend, gusto ko sanang magnegosyo ba? Anong patok na negosyo kaya ang pwede nating simulan ngayon? Alam nyo kung ako yung tinatanong, no, based on my experience as a business counselor, kapag ako yung tinatanong ng tanong na yan, binabalik ko muna yung tanong sa kanya. Or sinasagot ko siya ng isa pang tanong. Ma'am Piper, ano kaya ang patok na negosyo ngayon? Well, bago ko sagutin yung tanong mo, let me ask first this question. Magkano ba ang financial capital mo? Kasi,
Out of your financial capital, kung magkano man yan, dyan ako magbe-base kung ano ang patok na negosyo na pwede mong simulan. Kasi actually maraming patok na negosyo ngayon, di ba? Pag sinabi ko sa yung actually patok na negosyo ngayon ang ano, ang water refilling station. Pila pud ang budget ana, ma'am? Siguro mga nasa 200 to 300,000. Ay dako ana, ma'am oy. So you see, kahit nag-mention ako ng patok na negosyo, pero hindi naman swak sa financial capital mo, edi hindi mo rin kayang ma-implement. Kaya nga financial capital ang pinakaunang major capital. At dyan tayo magbe-base kung ano yung kaya mo. What's your financial capacity? So magkano ang pera na naipon mo? Ay ma'am, nakaipon kasi ako ng 20,000. So out of the 20,000, doon tayo magme-mention ng mga patok na business na pasok doon sa 20,000 niya. Your financial capital, kasama ito sa sa business planning. Particularly on the financial plan. Kasi kung maghahanap ka ng pang-financial capital, kailangan nakaplano ng maayos yan. Saan manggagaling ang financial capital? Saan manggagaling ang financial capital? Uutangin mo ba sa bangko? Maglo-loan ka ba sa mga cooperative? Mag-borrow ka ng pera sa parents mo, sa kaibigan mo, kamag-anak mo, sa 5-6, sa mga turko? It depends. Kaya dapat planuhin nyo yan ng maayos. That's part of your financial plan. Kasi kapag inutang mo ang pang-capital mo, wala ka pang profit, no? Wala ka pang kinikita, pero sure ka na meron kang babayaran kada buwan na utang. Kaya be careful on choosing the vehicle kung saan ka mag-uutang or kukuha ng financial capital mo. Pero syempre, ang pinaka-best option talaga is yung mag-iipon ka ng pera. Diba? Yung pag-ipunan mo muna para at least sure ka na wala kang utang. Pero syempre, it depends on gaano kalaki kung gaano kalaki ang kailangan mong pera para mapatayo ang business na gusto mo. So like for example, bitaw ma'am no, parang bongga lagi ang water refilling station kay diri gani sa amo ang barangay ma'am kay wala pa ba diri water refilling. Pila ganitong capital ma'am? 200,000. So pwede ako mag-loan sa bangko ma'am. Depende kung ma-approve ka. Kaso Ma'am Piper, wala akong alam kung paano yung water refilling business na yan. Hindi ko alam kung paano siya ginagawa or ino-operate. Don't worry. Kasi there's always a room for you to learn. And that will lead us to the second. Major capital, and that is intellectual capital. Di ba na-mention ko na yan sa inyo kanina, yung step number 2, invest in your knowledge competencies. Kaya kung wala kang alam kung paano magpatakbo ng water refilling business, then you need to participate sa mga workshops, mga training, mga events about water refilling business. You need to invest for your intellectual capital. How are you going to implement your what? Alam nyo, ako graduate ako ng nursing. I am actually a nurse by education and by profession. Pero iba na yung field ko ngayon. I am now an entrepreneur. I am a digital entrepreneur to be specific. Meron akong sariling business. Paano kami inabot ng 7 years? Kasi may natutunan ako when I enrolled way back 2014 sa business administration. Wala akong choice kundi kailangan ko mag-enroll sa Masters in Business Administration for me to learn how to manage a business. Kasi nung college ako, wala kaming subject about doing business because I am a student of nursing. Ang pinag-aralan namin, anatomy and physiology of the human body. Walang accounting, walang bookkeeping, walang legal, and so on. Kung meron man sigurong subject na nakatulong na pwedeng makakontribute sa pagnenegosyo, baka yung math at saka yung statistics, ganun lang.
Kaya wala akong choice. Noong 2014, I need to invest for my intellectual capital about business administration. Kaya nag-aral ako. Nagbayad ako ng tuition. Hindi lang para magkaroon ng masteral degree, but for me to invest on my intellectual capital so that I can run my business. At nagagamit ko naman. In fact, yung iba nga, sinishare ko na sa inyo, di ba? Yung mga natutunan ko during my masteral degree, yung iba, sinishare ko na every time that I am doing speaking engagements like this. Intellectual capital. Kaya kung meron kayong nakitang mga workshop na may bayad, magbayad kayo. Huwag naman kayo masyadong kuripot because that's part of your investment. Pag meron kayong nakitang posting na water refilling business workshop for 3 days, may bayad na 5,000, you need to pay. Magbayad ka. Bakit? Kailangan mo yun eh. Tayo kasi lagi lang tayo umaasa sa mga libre na mga events. If you are an entrepreneur by heart, by mind, by soul, or yung tinatawag natin kapag full-blooded entrepreneur ka talaga, kumbaga na dumadaloy na talaga sa dugo mo ang pagiging isang entrepreneur, hindi mo i-consider ang 5,000 na registration fee sa workshop na yun as gastos. Hindi siya gastos. Kumbaga, nakikita mo na yung 5,000 na yun makakatulong for you to improve your business. Kaya kung may bayad ang mga events, you join. Dapat open-minded kayo sa ganyan. Kasi baka yung alam mo obsolete na. Hindi na pala yun ang nauuso. So the letter I is intellectual capital. The letter S is your social capital. And this will answer the question, why? Bakit? Bakit mo gustong magnegosyo? Tapos ang sagot lagi, no? Kasi ma'am, gusto kong yumaman. Ganun lagi ang sagot. Bakit mo gustong magnegosyo? Kasi ma'am, gusto kong yumaman. Well, actually, tama din naman yun. Siyempre, sino ba naman ang nagnegosyo na gustong mabaon sa utang, di ba? Pero actually, if someone is asking you, bakit mo gustong magnegosyo? Maliban sa gusto mong yumaman, what's your inner why? Siyempre, wala mang nagnegosyo, di ba, na gustong mabaon sa hirap. Pero what's your inner why? Kumbaga, what's the problem that you identified that you want to create a solution? So parang ganun ba? What's the problem that you identified? Ano ba yung problema na na-identify mo na gusto mong magawaan ng solution? Maliban sa personal mo na mga problems, syempre, ma'am, kaya kami nagnegosyo, kaya ang problema namin, wala kaming pera. Aside from that problem, kasi consider na yun na ganun talaga. Kaya tayo nagnegosyo kasi gusto nating makaahon sa hirap. Sa simula ng negosyo, minsan hindi natin na-identify ang social capital Pero pag sinabing social capital, sa community ninyo, ano ba yung problem na na-identify mo na gusto mong gawaan ng solution? Ma'am, kasi doon sa barangay namin, yung kapitbahay, marami kaming kapitbahay na walang trabaho. Kaya kung sakaling magkaroon ako ng water refilling business, ma'am, ang kukunin kong delivery boy, yung kapitbahay namin na unemployed, yung out-of-school youth, ma'am, kasi maraming out-of-school youth doon sa amin. Yung kukunin kong mag-operate ng machine, ma'am, yung kapitbahay namin na out-of-school youth din. Something like that. So that's the problem that you identified, unemployment of the out-of-school youth in your barangay. Since you want to create solution to that, nagpatayo ka ng negosyo. That's your social capital. And letter H stands for human capital. This will answer the question, who? In doing business, hindi man pwede na ikaw lang mag-isa. No, hindi pwede yan. You cannot go alone. No man is an island. If you want to go fast in your business, you can go alone. But if you want to go faster, you need to build a team and you need to delegate tasks. Hindi pwedeng ikaw lahat ang gagawa nun. Always look for the right people. Not just the best, but the right people na makakatulong para sa pag-implement mo ng inyong business plan. So that's why, no, if you are planning to start a business or if you are already running, kung meron na kayong negosyo ngayon,
pwede pa naman ninyong balikan ang apat na major capitals na to. Financial capital, intellectual capital, social capital, and human capital. Just always remember the acronym FISH or FISH and invest on that. Okay? Invest. Gastos kayo. Pero consider your investment as an expense. Gagastos ka, pero makakatulong to give you profit. It's an expense that can give you profit. Kasi it will it will provide growth and development sa inyong business. So bago tayo mag-proceed with the next slide, no, bago ko sagutin ang tanong na to, where to sell your products, kasi yan yung title ng ating webinar, di ba? Where to sell your products and what is the best option for your growing business? Yan yung dalawang tanong na sasagutin ko. Pero before I will answer this question, let's have a short break muna. I am just going to play a video here. Magpi-play lang ako ng video and then after this video, we are going to resume our session. Mag-short break lang tayo, CR break, coffee break, water break. Magpi-play lang ako ng video, no? Para mag-standby lang kayo dyan. Pag natapos na itong video na to, we are now going to resume our discussion. So see you in few minutes for this short break. It was in
Okay, so we are now back to resume our learning session about e-commerce versus online marketplace. So, dito na tayo mag-proceed sa presentation na ito. Where to sell your products. So actually, meron tayong tinatawag na dalawang klase ng media. So pwede tayong magbenta ng products natin using the traditional media kagaya ng TV, ng radio at saka ng mga newsprint. Kagaya ng newspaper, kagaya ng magazine, pwede natin silang gamitin if we are planning to sell our products. Yun nga lang, medyo expensive or medyo mahal talaga kapag ginagamit natin ang traditional media sa pagbibenta natin ng ating mga products. So traditional media like TV, radio at saka newsprint. Kaya meron tayong alternative option kay traditional media and that is by using digital media. No? Like for example, gagamitin natin ang search engine kagaya ni Google, video hosting kagaya ni YouTube, at saka social media kagaya ni Facebook. Pero syempre, hindi lang din tayo ulit dapat mag-limit sa mga yan. Kaya, where to sell your products? Pwedeng traditional media, pwedeng sa digital media. Under the digital media, no, sa ilalim ng digital media, meron tayong dalawang option. Meron tayong tinatawag na online marketplace at meron tayong tinatawag na e-commerce website. So let's define what is an online marketplace. Although I already gave you some insights kanina about e-commerce naman. So based on the definition, an online marketplace is an online selling platform wherein yung may-ari daw ng website na yon will allow third-party sellers to sell on the platform. So meaning to say, kapag ako, si Piper, gagawa ako ng website, for example, tapos yung website na yan, mag-i-invite ako ng mga sellers, ng iba't ibang mga sellers, para magbenta sa website na ginagawa ko, ang tawag doon, online marketplace. So they are inviting sellers. Tapos yung mga sellers na yon, sila ang magpo-post ng mga products na ibibenta doon mismo sa website na yon. So parang kagaya halimbawa ng sa Region 10 meron akong meron akong nakita before. Hanapin natin yung website ha. Because that is an example of what we called an online marketplace. Ang DTI Region 10 talaga ang nagpagawa nun. I believe, I know that website. Hanapin ko ha. Para at least you can easily understand what an online marketplace is. Kung sino daw yung may-ari ng website, nag-a-allow siya ng third-party sellers para magbenta sa website na yon. So, I am still looking here. And the website actually is, andito yun kahimunan.com. So, that's the website. Let me open here. Kahimunan.com. So this is actually a website. Yan, Kahimunan. Maintenance. Sorry, hindi ko mapakita. Currently daw under maintenance. Sayang, no? Pero this is an example of a website ng DTI Region 10 wherein they are inviting mga MSME assisted gani na mga entrepreneurs para magbenta ng kanilang products dito sa website na to. So therefore, kahimunan.com is an example of an online marketplace.
To be specific, online marketplace siya. Let's try this one. otopbukidnon.com. Let's try this. Ay, mali. Yan. otopbukidnon.com. No? So, yan. Pero this is more of, products of those under the one town, one product naman na program ni DTI. So, this is another example of an online marketplace. Okay? Kasi pwede kang mag-place ng order dito eh. Kumbaga, pwedeng mag-add to cart. So, let's try some products related to coffee. Yan. Pero although mga out of stock nga lang nakalagay. Like this one, corn brew ng Sumilaw. Sumilaw corn brew, 100 pesos. Yan. Out of stock. Imdalasa coffee. Diba? So again, ano ang tawag dito? Ang tawag dito na ganitong klaseng website is an online marketplace. Kasi hindi siya exclusive sa iisang product lang or sa iisang business lang. So, an online marketplace is a platform where the website owner allows third-party sellers to sell on the platform. So, that's why yung may-ari ng online marketplace na yon, hindi sila ang responsible para mag-maintain ng inventory. So, yung kahimunan.com, so yung nagbebenta doon sa kahimunan.com, hindi sila, yung may-ari ng kahimunan, which is DTI, Region 10, hindi sila ang responsible para mag-maintain or magtago ng inventory. Kasi ang inventory is nasa side pa rin ng nagbebenta doon. So, anong binigay ko na example kanina? Si kahimunan.com, si otopbukidnon.com. Pero, ano ba yung pinaka-common na alam natin na online marketplace? Facebook, 'di ba? Pwedeng-pwede kayong magbenta sa Facebook Marketplace. Shopee, that's another example of an online marketplace because nag-i-invite sila ng mga third-party sellers. Samantalang ang e-commerce website naman, hindi sila nag-i-invite ng iba pang sellers. Kanila lang yon. Hindi na yan sila mag-i-invite ng ibang tao para magbenta ng mga products nila doon. Exclusive, kanila lang. So parang yun na kaagad yung pinagkaiba para mas madali nyong maintindihan. Si online marketplace is open to all, samantalang si e-commerce naman, nakafocus lang siya on one particular business. And because nag-iisa lang siya doon, yung may-ari ng business at yung may-ari ng website, of course, siya yung magme-maintain ng inventory. Kagaya halimbawa nitong website na to. This website, they are selling mga men's fashion and style. So, this website is all about men's fashion and style. Tapos, this website is exclusive para lang talaga sa kanila. Sa kanila lang, etong manners. No? So, nagbebenta sila dito ng iba't ibang mga products na panlalaki. Pero this website, hindi yan sila nag-i-invite ng third-party sellers. Lahat ng products available here, sila ang may hawak ng inventory. So let's try to visit their shop. No? Pupuntahan natin yung shop nila. So lahat ng mga binibenta nila dito, like this one, yung mga jewelries na to, meron talaga silang actual inventory niyan. Kasi paano pag biglang may mag-order, di ba? So, meron silang stock on hand talaga. Kasi wala namang nakalagay na out of stock eh. Meron din silang mga bags na available. Pero etong mga bags na to, sila lang ang pwedeng magbenta ng bags sa website na to. So, you got the difference between an online marketplace, pati ng e-commerce website.
So ang pinakasimple lang talaga na para matandaan ninyo, si online marketplace, open para sa iba't ibang sellers. Samantalang si e-commerce website, exclusive lang na isang seller lang siya. Kaya tanungin niyo ang sarili ninyo. Saan ba mas magandang magbenta? Ano ba ang mas magandang unahin? Magbenta kayo ng exclusive by creating your own e-commerce website, or makihalo lang muna kayo doon sa mga websites na malamang meron kayong kapareho, marami kayong competitors. Para mas madali nating maintindihan, eto kasi yung kumbaga pinagkaiba talaga ni online marketplace at saka ni e-commerce. So, eto yung second question. What is the best option for your growing business? Saan ba talaga sa dalawa ang mas maganda nating piliin? Online marketplace ba or e-commerce? An online marketplace may be an e-commerce website, but not all e-commerce websites are marketplaces. Yung online marketplace, pwede rin nating makonsider yan na e-commerce website. Like for example, Shopee. Shopee is also an e-commerce website. Lazada is an e-commerce website. Pero to be specific, online marketplace siya. Kasi nga nag-a-accept siya ng other sellers. Kaya, ang mga online marketplaces, pwede siyang maging e-commerce website. Pero ang e-commerce website, hindi siya pwedeng maging online marketplaces. Hindi lahat. Parang ganito kasi, let me give you an analogy para mas madaling matandaan. 'Di ba sa palengke? 'Di ba sa palengke? Marketplace, marketplace. 'Di ba sa palengke, maraming mga nagbebenta. Halo-halo ang nagbebenta sa palengke. Kunyari, nagbebenta ka ng karne ng baboy. You are selling karne ng baboy. So, pwede ka magbenta sa palengke. Pwede mong ibenta ang karne ng baboy sa palengke. Pero kung magbebenta ka sa palengke, ang dami-dami ninyong competitors. Hindi lang ikaw kasi Hindi lang ikaw ang nagbebenta ng karne ng baboy sa palengke. Maraming pwesto rin doon. Because you are in a marketplace. Wherein a market is inviting a lot of tindera, of sellers. So that's an example of a marketplace. Parang ganyan din sa online. Parang kagaya ni Shopee. Kung magbebenta ka ng cellphone kay Shopee, ikaw lang ba ang nagbebenta ng cellphone? Kung magbebenta ka ng tableya kay Shopee, ikaw lang ba ang nagbebenta ng tableya? Hindi rin. Kaya sa palengke, marami kang competitors. Ngayon, naisipan mong magpatayo ng sarili mong meat shop. So, kunyari, malapit sa palengke, walking distance sa palengke, meron kang nakitang pwesto doon, nirentahan mo yung pwesto, nagbayad ka ng renta kada buwan kasi gusto mong gawing meat shop. Piper's Meat Shop. O di ba yung meat shop na yun, exclusive na ikaw lang ang nagbebenta ng karne ng baboy doon. Hindi ka mag-i-invite ng competitor mo na magpwesto rin doon sa meat shop mo. So yung meat shop, pagmamay-ari mo na yon. Ikaw ang may hawak ng inventory. Kung anong available, yun lang ang pwedeng mabenta. 'Di ba? So that's why magastos. Kasi magpapatayo ka ng sarili mong meat shop Parang ganyan din si online marketplace at saka si e-commerce. Kung ayaw mo magbenta kay Shopee kasi maraming competitors, di magpagawa ka ng sarili mong e-commerce website para exclusive, ikaw lang ang nandoon, pero gagastos ka. Kasi may bayad May bayad magpagawa ng website. So you got the analogy? Naintindihan niyo yung difference ng dalawa? That's why an online marketplace, pwede nating tawaging e-commerce pa rin, but not all e-commerce websites are marketplaces. Magbibigay ako ng 5 senaryo. Kumbaga merong 5 rounds pag aawayin natin sila, no? Online market, kasi nga versus. Online marketplace versus
e-commerce website. Sino ba ang mananalo sa 5 rounds na to? So magbibigay tayo ng mga situations, no, para makadecide kayo kung saan ba talaga ang mas magandang gamitin. So round number 1. Let's talk about marketing approach and targeting. Pagdating sa marketing, no, at saka yung targeting of individuals. Sa mga e-commerce websites kasi, you have to focus on targeting the buyers. Samantalang sa marketplace naman, hindi lang buyers ang pwede mong i-attract or pwede mong i-invite, kundi pati mga sellers na willing magbenta doon sa website na yon. Ang online marketplace, ang mga sellers ang tinatawag na heart of the platform. So anong pinagkaiba? Si online marketplace, ang tinatarget niya, mga buyers, yung bibili, pati mga sellers. Parang kagaya ni Shopee. Di ba sa Shopee, pwedeng bumili, pwede ring magbenta. That's why Shopee is considered as an online marketplace. Samantalang ang mga e-commerce website naman, since exclusive para sa business na yon, ang tinatarget lang nila, buyers lang. Buyers. Yung mga bibili lang. Hindi nila tinatarget ang mga sellers because hindi nga sila nag-aalaw ng third-party sellers. So, if that is the case, kung si e-commerce website, buyers lang ang tinatarget, si online marketplace, buyers and sellers ang tinatarget, ang tanong, saan sa dalawa ang mas maraming visitors? Saan sa dalawa ang mas maraming internet users na pumupunta? Eh di syempre yung online marketplace. Bakit? Bakit mas marami ang online marketplace? Kasi nga, dalawang set of audience ang tinatarget, buyers and sellers. Kaya napakataas ng web traffic ng mga online marketplaces like Shopee as compared sa mga e-commerce website. Kaya pagdating sa marketing approach and targeting of internet users, online marketplace versus e-commerce, sa round number 1, para lang sa akin ha, ang panalo dito si online marketplace. So the winner is for the round 1, si online marketplace. Mas maganda talagang magbenta kayo sa online marketplaces. Bakit? Kasi marami na ang nagvi-visit doon. Kung magpapagawa ka ba ng website, are you expecting for visitors? Matatagalan pa bago magkakaroon ng visitor ang website na yan. Parang kagaya doon sa meat shop in the traditional way. Siyempre yung meat shop mo, bagong gawa lang yun, bagong tayo. Hindi ka pa bibisitahin ng maraming tao. Pero yung palengke, guaranteed na marami talagang taong pumupunta doon araw-araw, oras-oras. So that's why, if you are starting to sell your products online, pagdating sa marketing approach and targeting, panalo sa round na to, si online marketplace. Round number 2. Now, let's talk about yung scalability. No, pag-usapan naman natin sa round number 2, yung scalability na tinatawag. Ang kagandahan kasi sa mga online marketplaces, medyo mas mababa ang financial risk. No? Medyo mas mababa ang financial risk ba? Bakit? Kasi hindi talaga necessary na dapat meron kang inventory na hinahawakan sa mga online marketplaces ba. So kunyari magbibenta ako ng cellphone ang binibenta ko kay Shopee. Tapos magbibenta ako ng Samsung. Pwede pa rin naman ako magbenta, no? I mean, hindi necessary na meron akong hawak na unit. Sa online marketplaces, hindi necessary na dapat meron akong hawak na available on hand.
pwede ko pa yan siyang bilhin or i-provide the moment na may mag-order na sa akin. Pero pwede pa rin ako magbenta. 'Di ba? So like for example, pinost ko sa Shopee, Samsung Galaxy A9 for sale. Tapos merong nag-order. Since merong nag-order, pwedeng saka na lang ako maghanap ng supplier kung saan ako makakabili ng mas murang Samsung Galaxy A9, bibilhin ko, tapos yun ang ipapadala ko doon sa buyer. But of course, na-consider mo na yung ginansya doon or yung patong mo. What I am trying to say here is, hindi mo kailangan mag-stock ng maraming inventory sa bahay ninyo. Kasi nga, online marketplace siya. You can always provide it the moment someone will order. Ganyan man ang ginagawa ng mga online sellers. Yung sa nakikita natin sa Facebook, kaya ang palagi nilang sinasabi, i-check ko muna sa bodega ha kung available, di ba? Saka pa kasi yan nila kukunin. Saka pa nila i-order. Kaya minsan kapag mag-order ka, ang sasabihin nila, ma'am, sa Friday ko na i-deliver ha. Bakit Friday pa, hindi on that day? Kasi kukunin pa yan nila or bibilhin pa nila doon sa bodega. So, hindi necessary na dapat may stock on hand. Samantalang ang mga e-commerce websites, kailangan kasi nilang maglagay ng inventory. Kaya sila lang man ang nagpro-provide. Kaya ang tendency, parang kagaya sa pinakita ko kanina ba, yung nagbebenta ng mga alahas, mga damit na panlalaki, meron talagang yan, stock on hand. Kaya mataas ang financial risk. Kasi hindi tayo sure kung kailan mabibenta ang products or baka hindi ngayon magiging saleable Parang kagaya ko din last year. Kasi ako last year nag-online selling ako. Tapos ang ginawa ko, meron kasi akong sariling Facebook page para sa mga products na binibenta ko. Tapos nag-stock na ako ng inventory sa bahay. So yung mga hot pot, nagbili ako ng 10 piraso. Basta meron akong inventory talaga ng akin. Kaso hindi ko alam kung kailan sila mauubos or mabibenta ba talaga yung mga products na yon. Kaya mataas yung risk because you are not yet sure kung merong buyer. Kaya may mga naiwan na mga items na ginagamit ko na lang din ngayon. Merong isang hot pot na naiwan, ginagamit ko na lang ngayon. Merong isang foldable table na ginagamit ko na lang din ngayon. So that's what we call financial risk pagdating sa e-commerce website. Kaya kailangan mo talaga ng sarili mong inventory. Samantalang sa online marketplace like posting in Facebook, in Shopee, hindi naman talaga necessary na dapat marami kang available stocks. Kaya talking about scalability sa round number 2, online marketplace versus e-commerce, para sa akin, ang panalo sa round na to, si online marketplace pa rin. So, 2 points kay online marketplace, 0 point pa tayo kay e-commerce. Let's proceed on round number 3. Your time and money. I believe parang meron na kayong idea nito. Kasi nakabigay na rin ako ng, medyo na-mention ko siya kanina Your time and money. Kung magpapagawa ka kasi ng website, sabi ko sa inyo kanina, may bayad yon. Magpapagawa ka ng sarili mong e-commerce website, may bayad. Usually, nasa 15,000, 20,000 kung gusto mo talagang magkaroon ng sariling e-commerce website. Kaya doon pa lang, alam kong hindi nyo pipiliin ang e-commerce website kasi may bayad. Plus, since bagong gawa ang website, matatagalan talaga bago yan makita online. While on the other hand, yung mga online marketplaces naman like Shopee, Lazada, Facebook, libre man yun sila. Walang bayad kung magbebenta tayo doon. Walang bayad. Plus, kilala na kasi yung Shopee. Kilala na yung Lazada. Kilala na si Facebook. Kaya guaranteed na maraming nagvi-visit sa mga yon on a daily basis. Si Shopee parang palengke na maraming nagvi-visit na araw-araw. Kaya pagdating sa usapin
na kapag pag-uusapan natin ang panahon at ang oras, mas matagal talaga sa e-commerce bago natin makita ang result na ine-expect natin. Kaya, obviously, sa round number 3, online marketplace versus e-commerce, panalo ang online marketplace. So, 3 rounds, panalo na si online marketplace. Kaya ano ang conclusion natin? Di online marketplace ang panalo. 5 rounds lang, 3 points na si online marketplace. Di ba siya na yung panalo? Kaya if you are going to ask me, what is the best option for your growing business? Saan ba kayo magbebenta ng products? I-prioritize natin yung online marketplaces talaga. Pero, hindi lang dapat Facebook. You also need to sell on Shopee, sa Lazada, and other online marketplaces na available sa internet. Marami pa man yan. Hindi lang man Facebook. Do not just limit yourselves in selling kay Facebook. Punta tayo ng round number 4. Siyempre, tapusin na lang natin yung battle. Round number 4. Engage audience. No? Ang pag-e-engage ng mga internet users sa mga e-commerce websites, e-commerce, medyo matagal, mahirap. Syempre, bagong gawa yung website, tapos hindi natin alam kung talagang legitimate sila, 'di ba? Or baka ang mangyari is expectations versus reality. Kaya medyo matagal. Matagal at mahirap kapag pag-usapan natin ang audience engagement as compared sa mga online marketplaces. Kasi ang kagandahan kasi ng online marketplaces, basta mag-match ang buyer and seller, meron na kaagad transaction na mangyayari. Kumbaga kasi 'di ba, kumbaga mas madali tayong ma-convince to buy kay Shopee as compared sa mga independent na e-commerce websites, 'di ba? Plus, mas nagtitiwala talaga tayo kay Shopee as compared sa mga e-commerce websites. Kaya pagdating sa audience engagement, panalo naman sa round na to si online marketplace o di 4 points na siya. 0 point pa rin tayo kay e-commerce website. Marketplaces have always been transaction-oriented and the goal is to match buyers and sellers. Kaya nga dapat meron kang excellent customer service, 'di ba? Yung sinabi natin kanina na mga considerations before online selling, dapat may logistical support, merong excellent customer service, at dapat you need to create an effective shopping experience. Last round. How about its navigation or yung paggamit mismo ng website? Saan ba ang saan ang mas maganda pagdating sa pag-navigate or yung pag-explore? In a marketplace, the products are organized by sellers. 'Di ba by sellers? Ibig sabihin, maraming sellers, tapos yung isang seller, iba't ibang products pa talaga ang binibenta. So meaning, sabihin na lang natin, halo-halo ba? Kasi iba-iba yung sellers. Tapos minsan yung product na hinahanap natin, wala sa isang seller, pupunta tayo sa kabilang seller, and so on. So kumbaga pagdating sa navigation, ang mga online marketplaces, they are classified or organized based on the seller. Samantalang ang e-commerce website naman, the arrangement of the products is based on categories. Like for example, kagaya kanina, yung pinakita ko sa inyo, this is an example of an e-commerce website naka-arrange by categories. Like, nandito lahat yung accessories like belts, box, eyeglasses, sunglasses. Accessories for him, bags, clothing, like formal jacket, sweatshirts. So the navigation is based on the category.
Kaya mas madaling mag-online shopping sa mga e-commerce website. Kaya sa round na to, round number 5, online marketplace versus e-commerce website, talking about its navigation, para sa akin, ang panalo this time, si e-commerce website. Kasi mas magandang mag-shopping kapag naka-arrange yung products yung products nila based on the category. Mas easier sa atin ba na mag-shopping kung baga. Parang kagaya good sa sa mall. Sa mall, 'di ba, nandito ang menswear, women's, shoes, departments, ganun ba? 'Di ba? Naka-arrange, no? Sa palengke, ganun din naman. Andito ang karne ng baboy, andito ang mga karne, nandito naman yung isda. Pero minsan halo-halo din. Kasi biglang may sisingit na mga tindera ba. Nakalagay na nga doon. Minsan, ang nagabenta ng isda, meron ding binibentang karne. Ganun ba? Sa palengke kasi hindi talaga maiwasan na maghalo-halo din sila. Based on the seller. Kaya ang isang seller, daghan food products na ginabaligya. Like for example, na maligya siyang karne, pwede man po siya magbenta dito og mga condiments. Pwede rin siya magbenta ng gulay. Kumbaga itabi niya doon sa karne ng baboy yung binebenta niyang gulay. So something like that ba? Pero sa mall kasi well organized talaga. Kaya 4 points kay online marketplace, 1 point kay e-commerce website. Kaya sana matutunan ninyo kung paano gamitin ang other online marketplaces in terms of selling your products. I already mentioned naman kung ano yung mga online marketplaces na pwede yung magamit. Number 1, pwede kayong magbenta sa Facebook Marketplace. Number 2, pwede kayong magbenta sa Facebook Shop. Number 3, pwede kayong magbenta sa Facebook Groups. Number 4, pwede kayong magbenta kay Shopee. Number 5, pwede kayong magbenta kay Lazada. Yun ang mga example ng tinatawag nating online marketplaces. So that's why I hope na, actually that's my last presentation, no? So I hope na sana as you grow your business in the digital landscape, sana mapag-aralan ninyo ang e-commerce ng maayos. I hope that you are really going to create your e-commerce website, e-commerce roadmap, at gawin ninyo ng tama ang online selling. Because the future of business is what we call digitalizing your business. Kaya sana maging ready kayo para sa inyong digital transformation. And e-commerce is one of those na kailangang i-consider as you transform from traditional to digital. Actually, if you are available this afternoon, kung available pa kayo mamayang hapon, from 1 p.m. to 4 p.m., I am going to talk about the basics of e-commerce naman. No, the basics of e-commerce. So magfo-focus tayo sa online selling talaga. Although some of the inputs na share ko na ngayon, some of the inputs na i-share ko mamayang hapon, medyo na-share ko na ngayon. Pero if you are interested to join, I hope to see you virtually again later ng mga 1 o'clock to 1:30, no, yung ating streaming. Dito lang din sa group na to. That's why you can still invite your friends to join this group para ma-notify sila mamayang hapon the moment I will go live para i-discuss ang introduction to e-commerce. So if you have questions with the topic that I discussed, with the insights that I shared, pwede po kayong mag-comment below sa questions po na meron kayo. While waiting for the questions na mag-appear dito sa aking screen, I am again reminding everyone to fill up the attendance sheet, no? Yung link ng attendance sheet nasa baba, nasa comment section nitong live na to. Kasi sa attendance sheet, dyan magbe-base ang negosyo center kung sino yung padadalhan nila ng certificate
doon sa email na na-register nila. Okay? So that's why do not forget na mag-attendance kayo. And of course, for DTI to also monitor the participants for this learning session. So guys, wala naman akong nakitang tanong na gusto ninyong erase. Kaya I believe, no, pwede ko nang i-end ang broadcast. Pwede na tayong mag-dismiss. It's 11:50 din naman in the morning. Kaya pwede na tayong mag-dismiss kasi wala namang tanong at na-share ko naman sa inyo yung mga insights na gusto kong i-share sa inyong lahat. So, I hope to see you this afternoon. Maraming salamat ulit, DTI Bukidnon and Negosyo Center Kibawe, for having me as your resource speaker this morning. You can now have your lunch. Enjoy your lunch. You can still be productive this afternoon kung meron pa kayong gagawing iba. But make sure to keep safe always. Observe proper health protocols set by your locality. Yung ating CSF or Client Satisfaction Feedback Form, nakapost na rin yung link sa comment section. So, dalawa ang kailangan yung i-fill up. The attendance sheet and the second one is the CSF or the Client Satisfaction Feedback. Yung mga links, makikita lang ninyo sa baba sa comment section. So, thank you very much sa lahat ng ating mga participants. And I hope to see you again later this afternoon. So see you and God bless you all. Sa mga nanood po dito sa aming YouTube streaming, tapos na po yung ating webinar about e-commerce versus online marketplace. Mamayang hapon, based sa narinig ninyo, we are also going to have another learning session to talk about the basics of e-commerce. Kaya standby lang din po kayo or subscribe to this YouTube channel para maging updated kayo mamaya the moment we will go live. Kaya pwede na tayong mag-lunch break. Keep safe always and God bless you all.